Grabe guys, yung kinain naming tatlo guys. Umabot ng 6,150. Yan. Ayan. Once in a blue moon lang. 2 buwan niyang pinag-ipunan to. Kain pa more. Hello guys, welcome back to our channel. View is red calendar. Kaya nandito kaming tatlo sa Taiwan Park. At yan, walang mga dahon yung mga kahoy. So kami ay maglaro ng ano dito, ng bubbles sa park. Ang daming sasakyan. Oh, sasakyan doon, sasakyan dito, doon pa sa bundok. Ang daming tao ngayon. Dahil red calendar, walang pasok ang mga bata. So yung mga magulang papasya lang mga anak nila dito. So yan. At soon, mag-spring na. So, hindi na masyadong mainit. Ay, hindi na masyadong malamig, sorry. Then, pag uwi namin, daan muna kami sa restaurant. At ang magbabayad ay ang ate. 2 buwan niya naipon sa kanyang allowance. Kasi nag-iipon siya ngayon ng ng pang driver license. Tapos natitira sa kanya, iniipon niya. Hindi niya nagagamit. At ang ganda ng kahoy. So sabi niya, mayroon akong pera, kain tayo. Sabi niya gano'n. Wow naman, ang bait. So keep watching until end. Guys, grabe ang daming tao. Ang ganda ng kahoy na to, yung malaki na yan. Daming tao. Kahit walang dahon yung kahoy guys, maganda siya. Punta sila ng Kore watashi no. Nan yen haiteru? Okay,はい次行きましょう。ママ押して、ママ落ちこれグレープス。あ、落ちた。はい、マション次。マッシュやったってこれマッシュあ、ライカは？やったって。もう一回カードつけて。あ、待って、これさ、あんたと一緒に俺、あれね。あれさ、そっからカメラ構えてんのか。どういうことね。ねえ。こっから見るとさ、だけどカメラスマホから見ると綺麗だね。なあ。だから立ってんだ。Dito mo makikita ang tunay na ganda ng kahoy kapag walang dahon. Very pure. Quite romantic. あれ待って、ここだけ木がある。ここの木だけなんかやっぱある。なんで？Isama natin sa ating vlog. Ang ganda guys. ここっていうシールが貼ってある。そう。Lahat ng kahoy may number. そこにヘリいるとかいい。ヘリいるぞ絶対そこに。Nawala yung aming favorite na upuan. Tinanggal. Luma na rin kasi siguro. Hala ka. Wakaranai kaze. ちょっと待ってよ。Wakaranai kaze. Wow, so good. Grabe, ang daming tao guys. Ayan yung favorite niya na slide. Roller slide. Masakit sa puwet. Mag-isa lang siya doon. Ayan, ang daming tao. Ito na kami. Kain na kami dito sa Saizeriya.
Sabi niya, bakit ang pangit niya? Ang taray. Thank you, Onay-chan. Musuguin niyo. Nakatakay. Ito yung sekreto guys para makakain ka ng marami. Uminom ka ng mainit na tubig. O mainit na tea. Yan yung sekreto kapag gusto mo kumain ng marami. So yan. Ito ay Darjeeling tea. Ito ay apple tea. So yan. And guys, food has arrived. Let's eat. Sausage hot. Wow. Manghang. Buffalo cheese. Absolutely yummy. Ang sarap. Masarap to. So ito siya guys. Order ng aking bunso. Hamburger. Ang sarap. Ang sarap ng pan, tsaka maanghang na hotdog. Maanghang na chicken. Yan. Ang sarap ng tinapay. Sa sauce. Pokok pa rin. Yeah. ね、気をつけてね、これ熱いからね。Iyo, pare masyak mo na. Ayaw, putol. Putol. Sinisar ko ng sausage. Ano putol? Putol. Kirinay. Okay? Let's finish here. Bye-bye. Thanks guys for watching. Until here, kakain muna kami. Bye-bye. Thanks for watching.